simbahan. Simbahan dito sa Taiwan. Teka, kinukunan ko pa yung magagandang view. Nandito ka sa Taiwan. Ito yung simbahan ng Katolik. Malapit lang sa train station siya. Pagdating mo sa train station is lakad-lakad lang. Yan. Lakad mo lang. Yan, ang amas dito is 2:30 hanggang 4 PM. Mula train station, lalakarin mo lang siya. Eto yan. Dito. Pag baba mo ng train station sa Tainan, lakad ka lang para matandaan mo ito siya. Yan. Malapit lang, nilakad ko lang to mula train station to hanggang dito para matandaan mo. Yan. Yan. May Shaolin Beauty Salon. Yan. Yan yun. Then yan. Catholic Church. Yan. Sarado siya. Walang mask ngayon. Ganun pala. Pag Chinese, meron din misa ng Chinese 7:30 to 9:30. Yan, pag English mass 2:30 hapon siya. Ayan. Yun ang isda. Konti nga lang yung isda nila. Dito lang ako sa may church, nakatambay. Tambay lang. Yung bang hindi lagi puro trabaho. Kailangan natin ng pahinga. Yan guys, kung hanggang ngayon is nandito ka, pinapanood mo itong video kong ito is kung hindi ka pa nakaka-subscribe, yan, click mo na yung notification bell sa taas para lagi kang updated sa mga new videos na i-upload ko. I-like mo na rin, mag-comment ka at pwede mo i-share. Thank you for watching. Bye bye.